Hi! Meron ako mga gustong i-share sa inyo ng camera trick na pwede niyong gawin while in ECQ. Tulad nito. Ginagawa ko tong camera trick na to every time na nagta-travel ako or doing business trip abroad. Pag maganda yung hotel room, ginagawa ko to. Tulad nung nakita niyong picture kanina. So dito, ang kailangan mo lang ay meron kang tripod, meron kang camera or cellphone na pwede mong gamitin sa trick na to. Additional tool na pwede mong gamitin ay itong remote shutter. Pero hindi mo naman, kung wala ka nito, okay lang kasi pwede mo nang iset sa timer itong cellphone mo. Before we continue, please like this page or follow this YouTube channel para sa mga susunod pang mga pwede kong i-share na tricks sa inyo. Una-una, ang kailangan mo ay isang magandang idea na gusto mong makita sa output. Then, set up everything. Set up your tripod and your phone and ready your remote shutter. Then, make some photos of you in different location na hindi gumagalaw yung mga ibang mga bagay sa background mo. Then finally, once nagawa mo na to, you need some knowledge about photo editing. So after this, I will show you how to do the photo editing. I'm using Photoshop. So, ganun lang yung gagawin. Ngayon, kailangan nila ng konting idea how to edit in Photoshop. Okay? Or kung meron kayong ibang alam na photo editing that can do different layers sa photo na pagsasama-samahin lahat ng mga shots natin, then it's okay to use. It's up to you. Now's the time to teach you how to edit in Photoshop using different layers and simple know-how in Photoshop. Okay, let's start the second part of our tutorial. So, papakita naman natin ngayon paano pagsasama-samahin ng mga picture, paano natin sila i-combine using a photo editing software. So, kanina sinabi ko na ang gagamitin natin ay Photoshop. Actually, Photoshop is best para sa trabaho na to. Pero right now, may mga available na software na pwede nating i-download sa phone and pwede nating i-gawin yon dito. So, like this software, the Photoshop Mix. So, let's try to use this one. Okay. So, let's create a new project. So, let's press Device. Get the pictures here in Device. Get this one. So we have 3 photos. Let's add them all here. Okay, this one and this one. Okay, yung hierarchy nito ng mga pictures, so yung pinakababa, ito yung pinakalikod na layer. Itong pangalawang naka-highlight na photo here, ito yung second layer, and yung nasa itaas ay yung third layer. So, pwede natin sila makombine using this application. Okay. Ngayon, itong unang picture sa taas at itong picture sa baba ay i-combine natin sa pinaka likod na picture. Okay.
Yun ang idea natin gagawin ngayon. So, let's try the first picture. Okay na sa taas. Ang gagamitin natin sa application nito, pag-aralin nyo itong apps na to, makakatulong to sa mga projects nyo. So, press yung cut out. Okay, nasa baba, cut out. Okay, i-highlight lang natin yung gusto nating isama. Okay, like this one. Okay, highlight lang natin siya. Kung ano magiging part na kasama siya. Like this one. Okay. Check. So, nakita niya, sumasama na siya. So, better siguro itong nasa gitnang picture, yun ang gawin nating nasa pinakataas. Okay, yung pinaka-front na layer. Cut out din natin to. Piliin natin siya. Okay, like this one. Isama na natin yung table. Tsaka yung kamay niya. Oops, di pa enough. Okay, I think this one is okay na. Try natin isama pa to. Okay na siguro yan. See, nakita nyo, nagsama-sama na sila. Okay, yan na siya. So you can use this application to do our project. Okay, then we can save it now. Okay, press the share button here and press save to gallery, so it will be saved. Okay, we can check it in our gallery. It's already here. Okay, can you see? Ito na siya. So nagawa mo na yung project, napagsama-sama mo na siya. Okay. So next is, pwede mo siyang dali naman sa Lightroom. You can download this one. So it's free sa mobile. Use this one. Siguro to improve the picture. Effects. You can do the effects. Some presets. Contrast, so you can choose different presets, or kung gusto nyo pang i-edit na gusto yung picture, pwede mong gawin dito sa Lightroom. Okay, itong Adobe Lightroom. So I think parang gusto kong gamitin yung matte. Okay, I think this one is okay na sa akin, so check. So ito na yung improvement niya, as you can see. Okay. Hindi siya masyadong halata na napag-combine mo siya. So walang mga edges, ayos yung edges. So you can use this software. Maganda-ganda na siya. Okay. Then finally, you can save this one. Okay, share and or save to device. Okay, so you can see ito yung nauna natin picture. Medyo in-adjust natin ng konti sa Adobe Lightroom. Okay, ito siya. So tapos na siya. So, hopefully, nakatulong to para sa magawa nyo rin yung ganitong project. So, don't forget to follow this YouTube channel or like our page and in your next project or kung ano man yung mga gusto mong gawin. So, maraming salamat sa pakikinig.